guys. Ahak pa ito. Guys, after 2 minutes guys, ilalagay natin yung ano guys, yung lipstick. Yan. Guys, napakuha na natin yung sa pressure cooker. Kaya madali na lang po. I-simmer natin ng 5 minutes para maging ano, malambot yung ano, mas malambot pa kainin. Pakpan natin. Guys, malalagay tayo ng pinya. Ano na po yung pinya? Kung ilang piraso yung nilalagay nyo. Another 5 minutes.
lasa. Beef. Isang beef fruit. Black pepper. At yung last pala guys. Ilagay natin yung huli yung onion rings. Yan ang pinakalas na tapos haluin lang haluin. Diba ang sarap? Yummy guys. Ayan yung recipe natin for the day. Sa mga hindi pa nakapalo at pag-subscribe ng aming YouTube channel, subscribe now. Noel the Lugdug at saka Noel TV sa Facebook. Thank you for watching. Bye bye. Ayan yung finished product namin guys. Sa mga sumubaybay ng aming mga luto, video. Sa mga bagong pasok, pakipalo na lang po sa aming mga page, Noel TV, at huwag niyong kalimutan